AkiesCorner! Hello everyone! Welcome back to AkiesCorner. Ayan, bagong gising ang Lola Bells. Ayan, wala nang paligoy-ligoy pa guys dahil ito yung pinaka-na-excite akong dumating. Ito na! Ayan, dalawa yan. Ayan, dalawa. Kaya ako nakaayos kasi galing ako sa pagkanta sa Ismule sa aking mga friends sa Ismule. So, ayan, dire-diretso na natin. Huwag na natin patagalin. Basta itong in-order ko na to ay napaka-importante dahil kapalit ito nung nasira kong cellphone. So, excited ng Lola Bells. Medyo na papranin na rin ang utak. Ayan. Without further ado, let's unboxing. I'm so excited. Ayan na guys, dumating na sa wakas ang ating pinakaiintay. Brand new guys. iPad mini 6th generation. Ayan.
Merry Christmas, everyone! Generation. O, diba ang cute? Tapos ang kagandahan nitong stand na to, ayan yung mga pinag-unboxingan natin. Tapos dito, ito yung isang yung nakita nyo na to doon sa in-unboxing ko. Ayan yung another stand para dito sa iPad 6th Gen pagka nagko-cooking ako kasi ito adjustable siya. Ayan. Pwede siyang nakababang baba. Ayan. Pwede siyang ibabang-babang ganyan. So pag nagko-cooking, pwede siyang itapat doon. Pang desk kasi siya. Ito yung kanyang Bluetooth. Ayan. Para sa selfie. Okay. So, ang kagandahan din itong kanyang case is natatanggal ang kanyang cover. Pwedeng ang ating bahay. Merry Christmas, everyone! Thank you for watching.